Hello guys! Nakabalik na naman tayo dito sa lugar ng aking biyenan at marami sila ngayong dalandan. Ang dami-dami nilang dalandan dito ngayon. Ayan, tingnan natin guys. Papakita ko sa inyo ang dalandan nila dito sa bukid. Yan o. O, diba? Mahahawakan mo lang siya. Ang dami-daming bunga, guys. Ang daming bunga. Tingnan nyo, oh. Yan, oh. Oh my God. Ang daming bunga. Oh. Diba? Ang daming bunga. Picture muna tayo. Sobrang blessed dito sa mga prutas. Wow! Kuha lang kayo guys. Kuha lang kayo. Sobrang dami. Ang ganda. Thank you for watching.